Hello guys! It's me, Robinson Monte, and welcome back po dito sa ating YouTube channel. Bago po ang lahat, ako po muna ay magkakape mga kaibigan. Try and brew. Kopi ko Black 3-in-1. Strong, pero hindi mapait. Itintayin ko na mga kaibigan. Kasi baka matimpla pa ng iba. Wow! Kopi ko, mga kaibigan. Itong araw-araw na ginagamit ko, Kopi ko Black 3-in-1. Kasi strong siya, pero hindi mapait. Talagang magigising ka talaga. Strong nga eh. Sa mga ka-airgun hunters ko dyan, tsaka mga nagbablog, subukan nyo ang Kopi ko Black 3-in-1. Talagang masarap. Sarap. Mga kaibigan, mga nakaraang vlog ko po is pumunta po ako sa hahn sa megamall at pinakita ko po na meron po silang airgun at pinakita ko lang po yung isa nilang airgun na PCP. Pero ngayon po, pupunta po ako ngayon sa hahn para po maipakita po sa inyo yung kanilang airgun na Hatsan at Gamo. Kasi yung Hatsan po, yun po yung puro PCP nila. Wala na po kasi silang CO2. Tapos yung Gamo is brake barrel po lahat. So, abang-abang lang po kayo. Kasi, nagkakape po muna ako. Pagkatapos ko pong magkape, pupunta na po ako sa megamall. Sa ano po yun? Sa 3rd floor. Sa megamall building B. Malapit po siya sa KFC. Ay, sarap. Jollibee pala, Jollibee. Malapit siya sa Jollibee. Sarap-sarap. Isa-shoutout ko po pala yung mga taong gusto kong i-shoutout kasi baka ma-shoutout pa po ng iba. Kaya ito na po yung mga listahan na isa-shoutout ko na nagpapa-shoutout. Kasi nga baka ma-shoutout pa ng iba. Di ba? Kulit-kulit ko. Ito na mga kaibigan, yung mga isa-shoutout ko. Makinig po kayo ha. Shoutout sa staff ng hahn sa megamall na si Sir June, Ma'am Jerna at si Marcel. Maraming salamat po sa inyo, mga Sir and Ma'am. At shoutout po pala sa mga ka-FB friends ko na si Shen San Jin Bres, Joben Bongay, Louie Garnica, Kasalhay, shoutout sa inyo. Shoutout din kay Sir Jojo Sonsa Padilla, kay Mar Fernandez. Tol, yung patrol malapit na. Hintay-hintay lang. Niluluto pa. Peace. Shoutout po kay Genove Serafica, James Daril, kay Nob Kabog. Shoutout sa iyo, sir. Shoutout din po pala kay Gitumi, Getumi. Basta't merong Tumi, Getumi. Shoutout sa iyo, sir. Shoutout din kay Estong Ebreo,
kay Wilmer David, kay Jeran Esplana Atun, kay Johnny Tolentino, kaibigan ko na nasa Taiwan. Shoutout doon sa kumpare ko na si Charlon Cortez na nasa Qatar. Kay Dave Lopez, tol, magsasama rin tayo sa paghahunting, tol. Isda na lang. Lalong-lalo na kay Dix Art, tol. At balang araw magsasama tayong mamamaril dyan sa Bulacan. Shoutout sa iyo, tol. At shoutout din po pala kay Sir Andrew E. Master Rapper ng Pilipinas, na patuloy na namimigay ng papremyo sa kanyang FB page. Ito po ay live. Ito po. Mag-join po kayo dyan. I-like nyo, i-share nyo. Then, abang-abang po kayo ng kanyang update kung kailan po siya magpapa-games. Tatawagan, paunahan po kasi sa number na tatawagan. Ibibigay niya po yung SIM card number. May cellphone siyang maliit. Paunahan pong tumawag. Sino makatawag sa cellphone niya, mananalo po ng limpak-limpak na papremyo. Shoutout din po pala sa ate ko na si Barbs na nasa Australia. Ate, ingat ka palagi dyan. Alagaan mo yung sarili. At sa pamangkin ko na si Laxus at si Sakura, ingat kayo dyan sa Australia. Kay Jojo Labis, kay Ate Marlene, kay Gerald, kay Jonel, kay Janela na makulit. Shoutout sa inyo. Kay Ian Bataw, tol, inuman tayo pag uwi ko. Kay Ate Margie, shoutout sa iyo. Kay Justin Matthews, kay Bunso, shoutout sa iyo. Makulit ka na. At lalong-lalo na kay Julia May sa Monte Batao, shoutout sa iyo, pamangkin ko. Love you, mama, chup chup. At sa lahat po ng nakakilala sa akin, binabati ko po kayo na sana nasa mabuti po kayong kalagayan. At huwag po tayong mag-agabyado ng kapwa-tao natin. Lagi po nating isipin ang kapakanan ng kapwa natin. Kung ano man ang estado ng iyong buhay, mayaman ka man o mahirap, huwag kang mga apak ng kapwa-tao mo. Tulad ng mga nababiral ngayon na kesyo doktor daw siya. My goodness. Kapag doktor ka, kinakailangan respetado ka. Huwag kang ganun. Kasi kahit ako, uminit ang ulo ko sa'yo. Ay nakaw, kung talaga lang. Kung ako talaga nandun, ako na naman ano. Hindi, kung ako lang nandun, kahit doktor ka, baka ikaw magreklamo kasi sasapakin kita. Totoo. Ano may pinag-aralan ko? Hu! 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 Kabe wave! Ano nga tayo dun sa megamall? Punta na tayo guys ha. Hello mga ka-airgun, nandito ako ngayon sa megamall para sa konting vlog ng mga air rifle nila para makita nyo kung magkano presyo, specs ng airgun nila, Gamo. Hello guys, sa mga nagtatanong po ng presyo, ito po yung kanilang isa pang airgun, Hatsan BT65 SB Elite, .22 caliber, 61,287. Ang FPS niya is 1,200. May kasama siyang 5 magazine. Bali 6, may kasama siya dito. Yan. So may mga budget dyan na tsaka may extra bipod dyan, sir. Sa sling. Ito may bipod. At saka sling. Tapos yung hard case. Case. Hard case.
Kasama na rin to, sir. Opo, yan yung flashlight natin, sir. Tsaka yung 329 by 40 na scope natin, sir. May distance finder na rin yan, tsaka AO. Guys, hindi na kayo lugi. Parang nasa 4 na kilo to, no? Opo, Hindi na kayo lugi kasi marami siyang kasamang previous. marami siya. So, gawin natin yung muna, guys. Nag-record ko rin. Napakaganda, guys. Sa mga nagtatanong ng presyo, ito na po, nahiya naman ako sa inyo. Diba? Basta guys, ito ay Hatsan 61,287. Bumili na kayo dito sa hahn. Dumugin nyo na, baka madumog pa ng iba. Diba? Sa susunod tayong airgun guys. Post ko, sir. Puso mo na. Hello guys, ito pa yung kanilang Hatsan Bulbos Ripple .22. Nagkakahalaga siya ng 47,700. Yan. At ang FPS na kaibigan, 1,070. Pwede siyang pumalo ng 1,100 FPS. Ang kasama nito guys, yan, ay 5 magazine pa rin. Ito. Yan. Ay, di ba 5 kasi isa nandito. Anim lahat, sir. Bali, ito po ay PCP. Gusto nyo bumili, pumunta lang po kayo dito sa megamall, sa building B, 3rd floor. Napakaganda guys, mga ano siya, mga almost 3.5 kilo. Galing kung mag-ano ng bigat, no? Ano mga previous na ito, sir? Eto, sir. Meron tayong yung box natin. Tapos yung Phillips screw natin. Wala pang mga scoop. Wala po. Pero, di adjustable naman to, sir. Yung sa face para magpapantay ang face natin pagka nag-aim tayo. Ito, di-adjust siya. Tsaka ito, yung ating 6 na magazine, Allen wrench, tsaka yung mga rubber natin na O-ring. Ayan. Yun. Tsaka meron din tayo mga spare na nuts. Tsaka yung pito. Kung nakikita nyo, sir. Ayan. Game. Sunod tayo, sir. Okay na, sir. Hello guys, ito pa yung kanilang airgun na PCP. Ang shots nito pag fully loaded is 60 shots. Tama, di ba? Then, ang Hatsan po ito, barrage ripple .22. Nagkakahalaga po ito ng 72,272. Naka-optic sight na rin yan, sir. Hindi ma-focus. Yun. At may kasama po siyang mga magazine at sling. Tapos meron ding mga O-ring din. Tsaka yung mga rubber. Kasi ito po yung kanilang matindi. Kasi ang capacity po nito pag napuno po yung kanyang PCP na tank, 60 shots. Grabe. Napakadami guys. Tapos, ang kasama pa ang mga magazine nito is, 7. Grabe. Tapos may hard case din, sir. Hard case pa. Ulitin ko guys, ito po ay Hatsan .22. Nagkakahalaga mura lang. 72,272. So may mga extra job dyan, pwede yung tirahin ito, baka matira pa nila. Guys, dito muna tayo sa susunod ng airgun. Tapos nakita nyo. Yan na, sir. Okay guys, ito po yung kanilang isa pa airgun. Hatsan Galasian Tactical Auto .22. Nagkakahalaga po siya ng 65,293. Ang shots po pala nito is pumapalo ng hanggang 40 to 50 shots.
kapag fully loaded po siya. PCP po siya mga kaibigan, hindi siya CO2. Yan. Pakaganda. Sa may mga budget dyan, yung mga mayayaman na mga nag-subscribe sa akin, kung ayaw nyo sa airgun ko, dito kayo magpunta. Diba? Dapat na, nakakangalay, no? Bigat. Pero magandang hawakan. May freebie siya mga kaibigan ito. Meron siyang sling. Tapos 5 magazine. Ang magazine nito bro, ilang balang ilalagay? 10 sir. 10. So 50 na. Tapos ito mga kaibigan, para sa valve ng Hangin. pag-load ng PCP hangin. Tapos yung mga o-ring na rubber. Ayan. Tapos may hard Allen case pa wrench. siya mga kaibigan. Uulitin ko mga kaibigan, itong Hatsan na Galasian Tactical Lotto .22 ay nagkakahalaga po ng 65,293. Hanggang 50 shots po pwede mga kaibigan. Kaya bumili na kayo kasi baka mabili pa ng iba. Diba? Tama, tama. Bili na kayo kasi mas maganda may airgun. Kompleto na. May hard case pa. Okay na. Ito po yung kanilang Gamo brake barrel. Nagkakahalaga ng 22,000. 22,000 to mga kaibigan. Ito po ay Black Cat Gamo. Ang FPS po nito is 722 FPS. Pwede rin po siyang pumalo ng hanggang 750. Brake barrel siya mga kaibigan. No need ng CO2 sir. Hindi na kailangan pa ng CO2. Sa mga nagtitipid. Minsan nyo lang bilhin to, 22,000. From Direct Spain lang sir. siya. Gamo from Spain. Gamo from Spain. Narinig nyo yun mga kaibigan. Kaya ako binlog to sa mga nag-subscribe sa akin para makita nyo presyo. Kasi yung unang vlog ko, hindi ko nilagay yung presyo. Tsaka sir, meron na rin siyang kasamang scope sir. Kasama na rin Apo. to. 4x32. Scope. Gamo rin yan sir. Gamo rin yung yung Scope. Anong bala nito sir? Anong .22 din yan sir. 22 rin. Pwede rin dito yung mga silver straight. Apo. Pwede. O kaya mga kaibigan, dito sa megamall, dito nyo lang po makikita yan. Sa third floor, ang kanilang Gamo, airgun, at saka Hatsan. Yung kanina is mga mahal, nasa 62, 70. Yun po yung mga PCP. Hatsan yan sir. From Turkey naman yun. Mga PCP yun. Ito naman mga brake barrel. Iba na bro? Apo. Susunod tayo dito. Hello guys, ito yung kanilang isa pang Gamo. Sword Pax. Brake barrel siya mga kaibigan. Ang kanyang FPS ay 720 FPS. May magazine po siya rito. Ito po siya mga kaibigan, magazine. Yan. Ay, po, nasa 48,000 to 43,000. Wala ko yung 41. Ng Black sir? Black 21 yun sir, kaso wala ko yung saka mga 40 sir, Black 20. Sir? Ito sir, 45. Bigat ang ng steel eh. Pero di siya kasama ng isa. Bangas oh. Saka may extra magazine. Ayan.
21,000 to? Opo. Bangis, no? May red dot, suppressor, red dot, suppressor, laser, tsaka flashlight. Maganda naman. Anong tawag sa'yo sa barrel na to? Yan, sir. Oo. PT85 po. Tactical. Kasi yung binili ko dati, P23. Mas maliit yun, di ba? PT85 po yan, tactical, sir. Mga kasama niya. Stig, ah. Ayun yung sa mga palm. Para yung pagpipigain mo, iilaw. Kasi kahit Lahat titanium. ng 19A. Kasya. 1911A.